So, yan mga bay. So, update sa ating motor na singinging. So, daming nagtatanong sa comment section. So, sasagutin na natin ngayon. So, may nagtatanong doon kung stock pipe ba to sa Raider 150 yung pipe natin mga bay. Yung sagot natin is hindi. Ito po yung power pipe dati natin na Tycom, tapos kinonvert lang natin dito ng pang Raider 150 mga bay. Kasi 'di ba na-remember pa ninyo na may nabili tayong assembly nito na isang set na canister sa Raider 150. So ginamit ko yung dito mga bay kasi parehas lang, pero dito in-improvise ko yung mga lagayan dito mga bay. So hindi ko na napapakita kung paano ko yan in-improvise, pero parang may video ako dyan mga bay na kung paano ko yan in-improvise. So pakiparinig ko sa inyo yung sound check nyan pag katapos natin sa sagot sa tanong natin mga bay. Tapos dito, ito may nagtatanong rin. So ito is stock to, kasama to sa harapan natin na ito mga bay na rotor disc. So dini-DIY natin siya, tapos ginanito natin pagkagawa mga bay kasi dumating yung bracket natin. Yung bracket na in-order natin is pang 190 200. So yung stock pala ng Raider 150 is 190. Kaya ang ginawa natin, binutasan natin tong bracket, tapos paglagay natin, medyo sasayad siya, kaya kinat ko yung dito mga bay, yung may round dito, kaya naging ganito siya mga bay, parang clutch lining yung design niya. So tagal-tagal ko nang gamit to, all goods naman. Tapos yung bracket is CNC na rin, tapos yung shock natin is yan, MTR brand yan. Tagal-tagal ko nang gamit to, mga 1 year na. Hindi pa siya sumabog, hindi pa siya pumutok. Tapos may issue lang dito mga bay. Ang kadalasan dito is sasayad pala to sa chain. Kaya yun. Tapos yung brake pad nito align na mga bay. Tapos wala na po siyang kain. Tapos yung dito sumasayad to kasi nasubrahan pag-adjust ko pababa. Yan. So may punit. May bago na sana tayo dito, pero kaso lang bibenta na natin yun, yung bagong upgrade natin nito, bibenta natin yan. Walang magawa. So itong chain na matagal na tong gamit natin na chain mga bay, so parang kinalawang na. Minintin lang natin ng city or oil para maganda. Tapos yung rim natin is stock rim rin tayo, stock rim. Yung rim din natin na ginagamit dati pa, hindi ba ito napalitan? So gumigiwang-giwang na to mga bayo. Yan o, tignan ninyo, gumigiwang-giwang na to mga bay pag magpatakbo. So kailangan na talaga to palitan, pero hindi natin natuloy pinalit yung bagong rim natin kasi kapos tayo sa budget, tapos nangangailangan tayo ng pera, kaya yan, bininta natin yan ulit. So yung natin, yung shifter, so ganun din, tagal-tagal na natin itong ginagamit. So itong motor na to mga bay is mag 13 years na to sa atin. So grabe, hindi ko talaga to binitawan mga bay, dahil ito yung pinakaunang motor ko na lahat talaga is binuhos ko dito para makukuha ko lang to. At ang karga nito ngayon mga bay, sa nagtanong, is 57 na po to. Naka headworks lang, machine shop lahat. Nakikita naman nyo sa video, naka machine shop. Tapos naka 30mm tayo na throttle body. Tapos 6 holes na injector na pang Sniper 155 yung gamit natin, standard. Tapos yung oil cooler natin, hindi na natin yan pinagana mga bay. Ginawa na lang natin ng breather. Tapos may mini driving light tayo dyan sa loob. Kita ninyo na sa loob, dalawa yan. Tapos may busina tayo na malakas, dalawa. Tapos yung harap natin, stock fork lang tayo. Dami nagtanong nito kung nagpalit ba tayo. Hindi pa, stock lang to. Tapos kinuha lang natin yung pintura. Tapos 1.4 yung rim natin.
Tapos maxis yung harap na likod na gulo, ay harap na gulong, tapos yung sa likod hindi maxis yan. So stock caliper lang tayo kasi alam niyo na hindi pa tayo nakapagbili ng ano, meron na sana pero hindi natin natuloy na naikabit sa ating motor mga bay. So yung handlebar, ito rin pang Raider 150 to na handlebar. Yan, Raider 150 to para may ganito dito mga bayo para align talaga siya. Tapos yung switch natin, tie switch siya, buhay pa hanggang ngayon, umiilaw pa lahat. Tapos yung side mirror natin, option 1. So pambira na lang to ngayon na side mirror mga bay. So ako na lang ang meron dito sa amin na gumagamit nito na side mirror, wala akong kaparehas nito. Option 1. Yan, option 1 yan, original. Binigay sa atin to ni Engineer Michael mga bay. Tapos naka quick throttle na tayo. Ayan, no? Naka quick throttle na tayo. Oh, konti lang pigaw. Oh. Quick throttle na yan. Tapos tinabasa natin dito para medyo align din ang ating manubila mga bay. So naka dual pump pa rin tayo na brake. So hindi tayo napatuloy ng clutch mga bay. May pang clutch na sana doon pero wala pa tayong budget. Kaya ito na lang. So hindi na natin to ginawang pangkarera pero pag may sumusubok, ayun, masubukan din natin yung lakas nito. Ito yung battery natin. So pag hindi makaandar, ito po siya 12.6. So maganda pa yung battery natin. Tapos ito mga bay, ang makagandahan nito is yung pipe natin naka-elbow na. So itong elbow pinagawa lang natin to. Yan, pinagawa natin to. Tapos ito binulit na lang natin kasi hindi pa tayo makabili ng fairings na bago. Kaya ayun, pang forever na yan. Tapos itong bracket, bracket to sa binili natin na caliper yung nasira dyan. So dito ko na lang nilagay, oh. So maganda pa naman, maganda din sa tignan. Tapos yung plate number natin ganyan na nakaresulta, oh, wala na siyang tapalodo. So yan, pa-under na natin, sound check na natin to. So yan po ang kanyang under. Tingnan niyo. Pag mag-minor siya, ganyan. Pag maka-revolusyon, tapos pag makalimit, subukan natin makalimit mga bay para tayo sa likuran magpalimit mga bay, baka magpagalitan tayo dito mga bay. Ayan, so dito tayo magpalimit mga bay. I-rev natin. Ayan po siya mga bay. So yan po ang kanyang rev mga bay nga nakalimit. So istakisiyo lang tayo. Nakisiyo lang tayo mga bay. So total body lang talaga yung malaki nito. So yan lang po ang update sa ating motor mga bay. Let's go!